Well, malagsakan, po tinumutibiyang, bayat iti kampanya po, nangulog kampanya, nakabarbara po, di pinang welcome, hindi pumal barangay, po iti Tin Marcos, po, so nga, malagsakan tinumutibiyang, hindi nalalata, until the meeting, daban siya po nga kasulata po, iti pinangayayat na po iti Tin Marcos. Panagyaman mo sa karili taga Ciudad Dilo. Well, muna na po, agyam-yaman na ka po, italay kay sa punta, ngainted kanya ka po, hindi pada ka po nga lawakin Diyos, hindi sa mga tawid na po nga nagtugaw as konsyalyo po. Tata na po nga, pwedasig tayo nga Vice Mayor po, iti Ciudad Dilo, i-promise to met po, na sumurot po, iti alisto progreso po, tapos na paspas po, na may paay, iti bawat benepisyo, iti bawat lawagyan niyo po. Thank you.